Tingin tayo ng mga tiles na 60 by 60. Ito magaspang to. Ang mahal ng tiles dito. Pinakamura na yata itong 183 dito ah. May 171 din. Magaspang. Ay, mahanap pa kaya tayo mas mababa din. Ay, madulas pa rin ito eh. Oo, madulas ito eh. Ayaw na parang kahoy. Parang ano lang siya, parang plain white. Ganun. Pero magaspang. Yung sa ano sa Depot nakita ko, mas okay dun eh. Sa papuntang ano siya, papuntang Dasma. Dire-diretso lang yun. Sa Aguinaldo lang. Ito, napakadulas eh. Tsaka kailangan ko rin ng ano eh, ceramic. Pang lababo. May size ka na. Yun no, tatanong ko pa sa gumagawa. Ito na, pang 5 inch ko sa ano. Oo. Pare-pareho lang na. Oo. Okay. Hanapin natin yung brick wall na lang muna siguro. Baka may ibang style sila. Brick wall? Oo. Saan yung mga brick wall? Bricks wall. Meron kasi sa Depot ano eh. 160. 60 by 60. Ito panlabas. Kailangan panlabas. Ang sukat nito. 15 by 60 to. Anong sukat na? Dapat 30 by 60. Saan yung mga 30 by 60 niya ba? Doon? Doon pa? Pero meron na. 30 by 60. Oo, pang outdoor. Ay, ito na yan? Ah, yun. Darker color kuya meron. Dark. Pinaka-dark niya. Nilagyan na sa kasi ng ano eh. Wala. Hindi kasi magmamat sa pintura to eh. Pagka, Kulay na naman. at least pagka di white, ivory yung sa labas eh. Kailangan ko ng darker color para lalabas yung pagka-tiles niya. Ito lang ang dark niya. Okay sa akin doon kaya lang 15 by 60 lang. Alin? Yung nandun, 15 by 60 lang yun, di ba? Okay sana to, kung dark lang. Kung dark sana to, okay na to.
Okay lang. Ito natin. Magkano to kayang ganda? 138. Ano, nakarami dito. Oo. Ayos ano, no? Parang pwede na to. Kaya lang anong kulay kaya imamats ko dito. Pag pinintulaan ko kasi ng white, yung labas. Baka di lumabas gano'ng kulay na yun. I-gender mo sa ganito. Ito kasi magaling sa pintura yun. Magaling mag-match yun. Wala nang ibang ganito kaya dito. Ito lang. Parang okay din dun, no? Magkano ganito ko yan? 138. Parang kakaiba naman. Mga ganito lang parang common na. Oo, common na yun. Ganyan din yung nasa bahay, di ba? Oo. Ay, hindi. Sa kalailin pala. Ganun-ganun lang yun eh. Pinag-dikit-dikit. Oo, dikit-dikit lang yun. Either ito or yun, okay to. $138. Check ba? Parang ano lang. Parang plain lang kasi yun, eh. No? Check sa dalawa. Yun, mas darker yung kaya lang plain. Manipis, makinis yun. Eh. Tsaka makinis yung ano, ng surface nun. Ano. Parang okay to eh. Or ito. Na, parang, yan or ito okay. Ito kasi parang simple lang. Oo. Parang po pwede na siguro. Kasi yung sa depo naman, ano, i-order pa daw. Kaya hindi ako nakabili nun last time. Oo, matagal. Nasa ibang ano nila, branch. Nakatingin din tayo ng toilet mo. Yun parang gusto kong kunin. Balikan natin mamaya. Hindi, dati na yan, pinarenovate ko lang. Pinapaupahan yun dati. Oo. Ano kaya toilet ba? Mamahal naman? Ah? HGS. HCG pala. SCJ, ganito. Ang mamahal eh. Oo, mahal nga. Pero quality daw yan. Ang mamahal eh. Standard. Pwede rin yung standard. Ito, 8,779. Yung standard mo. Ito natin. CJ. Parang ganyan. Oh, mura na yan. 2.5. Mura yan, mura yan. Yun pa tayo ng iba. Yung hindi mahirap linisan yung gilid. Eh, papasok kasi. Pagka nagdumi, baka mahirapan maglinis yun. Shower set. $19,000. Gara ng kulay eh. Di may CR na kasi sa baba yun. Eh, pinagawa ko na CR sa taas. Oo. 18,000.
lalo yan. 95. 95,000. Eh, tagawagas na ng puwet mo. Nalilinis kaya yan. Bukas na rin, mas maganda yung kinakama. Mas maganda pa rin, no? Hugasan eh, no? Ito, standard. Kaya lang, mahal na. Yun lang mura yung roller.